kay amin ron ang kaditi dumdumungan nga kagayan tayo dili mga pasukin. May panggap na JV poultry at dang amin di reklamo dat dito'y munisipyo kanyak nga pasar ada di permit di poultry ngam idi nagdumangal dawen may dinamag ko ni kapitan may panggap di poultry dang nagsasarita ng gamot kasi apong Floridan. So nga alam kita binaybay akmat di dyan kasi sarita niya apong kapitan pas sarita dan ang no itatangag dama dito sitwasyon na inaramid mimit nga napamimid kwa inaksyon na mimit nga napan-insprayan kada inspeksyon da jay kwan okay mati din kumitatamad manin adaman reklamon arami di mimit lata amin na kabalami hamimit nga baybay anida ta mumimit da jay sitwasyon da jay ta narikat bet da jay sitwasyon data no adot nila gulam ket ang gamot mangkapangan talagang kami baybayan mo din arami din no nyat kaya mi arami din no kami to kaya na nagpatulong kami din di nangat ngarong ban yung abang gobernador no nyan dot may tumulong damit ka kami no nyan dot marami da. So, ano mensahe mo sir, karibi residente ng apektado, di ba? Tilang makita ay may bagakada apong nagayong apong barangay naglikwan hangkay nga maawanan iti namnama kami nga tuturay data aramidem mi iti kabagalami makita yung may idi nagreklamo kayo inaksyon na mi deta alam ko hantay mo magulpe deta nga iti masolusyonan talagang by step deta ambot nga kaskarina ng